Ito, paandar rin namin to. Ang isa pa naging kaso nito ngayon is yung wrap idle niya. Wrap yung idle niya. Ayan. Ayan. Kung maririnig nyo, yung palag ng makina, taas, bababa, taas, bababa. Aircon mo nga dyan. Ganyan yung andar nito. Kung maririnig nyo yung andar ng tambucho, up down. Tapos yung RPM nya, yung 20 RPM nya malikot. So tatry ko ngayon isolve yung problema na yan. Mayroon lang akong gagalawin dito. Patayin mo na aircon. Ayan, halika rito. Videoan mo yan. Ang gagawin ko, videoan mo. Kasi yung wrap idle na yan, iyan ang gusto kong maalis. So mayroon lang akong gagalawin dito sa map sensor na to. Nakita ko tong entry ng map sensor. Mayroon lang akong gagawa ng paraan dyan para mawala yung wrap idle nyan. So tatry ko lang tong gagawin kong paraan. Pamamagitan nito, titingnan ko kung aayos siya. Aluminum plate. So yan, medyo nagbago na yung minor niya. Yan na yung setting na ginawa ko dyan. Pwede mo siyang i-adjust. So nawala yung wrap idle niya, nawala yung palag-palag niya. Try ko ngayon ilagay yung andiyan ka loob, dyan. Lalagay ko yung air cleaner nito. Umulan na naman, umaambon na naman, patay na naman. Ayan, tumining siya, nawala yung rock idle niya. Tingnan mo nga yung RPM doon. Taas. Saan? 1-1. Pirmi yan. Toy. Bebe. Okay na, hindi na hindi na nagrarap. Hindi na, kaso tumataas. Di ba rin? Gano'ng kataas? 1.5. Yan, umuulan na naman. Patayin mo muna.
Yung pinalit ko ng ano, kunin mo yung Pause ko muna. puso mo. Alam, tumaas na ako. Okay naman yung mic na. Sila Ronnie ba nagagawa ng ganyan? Nang? Yung paggagawa ng hanap ng problema ganyan? Oh. Ha? Ginaganon din nila? Kanino muna nakita tong ganyan? Ayan na ngayon yung idle niya. Wala nang palag. Hindi na malikot yung makina. Pamamagitan ng ginawang remedies dito sa inlet port na airflow meter sensor, mass airflow sensor niya, nabawasan yung wrap ng idle niya. Tapos yung RPM ngayon niya, yung gauge ay hindi na ngayon masyadong malikot. Yan. Nasa 8 na lang siya. Medyo may konting galaw pero pwede na yan. Kaysa naman katulad kanina na up and down talaga yan. So yun nga yung sitwasyon niya. Nagpalit ng regulator niya. Yung tapal na to pang dun sa kanan. So ang nakuha namin pang kaliwa pero pwede naman. Kasi nandoon yung inlet ng fuel line niya. So dapat dito yung suction na pipe ng vacuum niya nandito sa taas. Tapos itong pipe na to na return niya dapat nakadiretso lang. So nakabid ng konti. Pero pwede naman gamitin yan. Pwede naman gamitin to, nakabintang konti kasi ito tapal to doon sa kanan. So yun ang nakuhang order. Pero Mitsubishi pa rin siya. Pwede naman. Ganyan na ngayon ang dalang kondisyon ng makina niya pag walang aircon. So mag-aircon kami. Mataas lang pumalo yung valve ng aircon nito. So aircon kami. Ayan, nasa uno ngayon yung aircon yan. Tapos yung ginawang, kasi nga na-bypass na itong switch na to, nagkaroon kasi ng problema, walang source na lumabas papuntang relay. So ginawa ng panibagong circuit. Tapos nilagyan ng thermostat, mechanical thermostat. Nandito, ginawang ko sa ilalim. Tapos para pag sobrang lamig, kasi ito pag pinatay mo to, nawawala na yung hangin dyan. So gumawa na lang panibagong circuit uli, naglagay ng switch sa aircon. Pag pinatay itong switch na to, ayan, bababa naman, papatayin ko. Ayan, bumaba na yung idle niya. So aircon ko uli, pindutin ko to. Ayan. So ito na ngayon yung kondisyon nito. At medyo gumanda naman ang araw ngayon. So patay muna ako ng aircon. Yan ngayon yung kondisyon nung under nya. Nabababaan na siya ng 800 RPM, 7.5. Kanina nung hindi ko pa ginalaw yung sa mass airflow na pinakita ko dito, ang hirap mo talaga i-solve yung problema na yun. Napakarap nung idle nya. So ito na yung paraan na ginawa para mawala yung rough idle nito.
Ayan yung minor niya, okay naman na yung minor niya. Aircon mo nga dyan para marinig lang. So mag-aircon na, i-aircon namin. Yun. Yan, maandar na mga pang niya. Patay. Okay, okay. Temperature niya okay? Normal? Baba lang, okay lang yan. So yan yung temperature niya. So normal. So pwede na to pakawalan tong araw na to. Tawag na lang namin sa may-ari ito. Sige, patayin mo na dyan. Teka, check natin kung may leak yung mga fuel line. Kanina nagluloko yung fuel line. Naglagay na rin ako ng, saan ba? Kikita ba to? Mayroon na rin one way valve na ginawa ko dyan. Tingnan mo nga. Yan, ito yung one way valve na ginawa ko para after ng fuel, ito, one way valve yan. So paglabas ng pressure dyan, hindi na pwedeng bumalik. Mag-hold na siya sa area na to. Mag-hold na siya sa area na to, yung fuel rail niya. Plus bago yung voltage, fuel regulator, pressure regulator niya, bago. So wala nang posibleng mangyayari. Na-testing ko na yung mga injector, walang leak, nag-hold. So hindi na po pwedeng maglupa yan. So kung isang araw pang testing ulit o kaya hanggang mamayang hapon, pagka okay na paanda rin, pwede na ano sa may-ari yan. Sa ulit. Okay, thank you.